Hindi, ito lang, may gusto lang ako about ayuda eh. Kung sana naman lang, yung mga, kunwari, mga farmers natin, nagtatanim ng palay, tapos maganda yung yung yield nila, malaki yung yield. Eh, ba't di na lang i-incentivize natin? Sila yung bibigyan natin ng ayuda kasi sila yung may production eh. Sila yung nakakatulong economically. So, dapat, I agree with Mayor. Tapos yung mga bagay, mga simple lang. Yung mga, sige, construction workers, pag yung output mo maganda, bakit hindi natin incentives? And identify talaga natin yung kung saan na ma-encourage sila lalo na to produce more. Di ba? Produce more output. Problema po kasi, Mayor, sa ayuda, nag-spoon-fed tayo ng mga tao. Kaya nga, hindi natin, wala man lang tayong prerequisite na hinihingi. Kailangan kasi, sige, kung gusto mo tulungan ka ng gobyerno, sige, magano ka, sige, tanim ka ng palay, damihan mo. Tapos pagka may magkakapera ka, lalo. May mga prerequisite yata sila para pagkakayo. Parang may mga conditions para mapasama ka sa lista. But ang problem is, Hindi po yan nasusunod. Hindi naman nasusunod. In that sense, Kasi wala naman tayo. binababa naman siya sa barangay. Oo, tapos pipili. So, siyempre, kaibigan ni Kapitan. Kahit wala naman. Pero wala yan, konti na lang talaga makakarating yan. Pero Ganun malita naman lang talaga talaga. soft projects. Kaya nga, ayaw nila ng infrastructure. Kasi yung infra, nakita mo ngayon, di ba, yung sa baka, nasisira, parang biscuit lang yung mga bridges. mga semento na. Kasi substandard talaga eh. Kasi nakikita na dinaya nila. May design kasi yun eh. Hindi Ito kasing soft projects, yung diretso pera na binibigay, hindi naman nakikita yun. Kasi sasabihin na tanggap ko 3,000, di naman alam na nakatanggap na 10,000 pala dapat na pupunin niya eh. Yun yung nakakalungkot, Mayor, no? 500 pesos worth of social amelioration. Pagkatapos wala tayong strong system of validating whether na-download yan properly or not. And I think those are, yun yung mga dapat may super committee yan, flood control project, at saka pagbabantay dun sa ayudahan. I mean, Naisip ko rin, ba't di na lang sa mga OFW na malaki yung mga remittance dito? Diba? Sa pamilya nila, nabibigay. Bakit di natin bigyan ng ayuda yung mga yan? Livelihood programs. Diba? I remember, Mayor, in one of our discussions. Dapat wala apelyido. Pero at least tingin ko talaga ito si Romualdez tinamaan eh. Kasi paliit yung nakalagay na MR. Yung tarpaulin. Palit. But I remember, Mayor, in one of our discussions regarding ayuda, basta the reality, Joey and Justice, na are we really gonna settle with this ba? Na did we study for years, many years, no? Did we go to work every day? Nagkumakayod para lang to settle na hanggang ayuda na lang talaga yung pangarap natin sa buhay. Are we gonna accept that? Ako hindi. Unfair. Unfair, no? Hindi, ito yung question eh. Na ano to ni Vic Rodriguez na sagot to. Sabi ni Vic Rodriguez, how do you answer that? Sabi niya, papayag ba kayo kung yung kayo tumatanggap yung ayuda, pati yung mga anak nyo, hanggang ayuda na lang? Di ba? Hindi na, wala nang inspirasyon para mag-aral, maging professional, maging abogado, doktor, ininyero. Di ba? Gusto ba ng mga Pilipino na hanggang dyan lang kayo? Tatanggap lang kayo kung kailan namin gusto magbibigay ng ayuda o pera sa inyo. Magiging problema niyan, Mayor. Babagsak talagang ekonomiya. Hindi, yun yung gusto nila. Kasi itong mga monopolists, the people that want to monopolize businesses and politics, mas mahalaga sa kanila yung mga tao nasa baba. Uneducated, tamad. Kasi hindi makita yung ginagawa nila. Balamang! Mag-independent. Manatiling bobo para they can just continue what they're doing. Bigyan ko kayong piso, akin na itong 9 pesos, di ba? Hanggang 1 peso ka lang, 9 pesos akin. Kasi pag nagka-utak ka, baka manghihingi ka ng 5 pesos. 5 na lang yung matitira sa akin. Or more. Di ba? Tama dun si Atty. Vic.
dapat ang iisipin ng mga tao, pag nakatanggap kayo ng ayuda, ang sinasabi ng politiko sa inyo, hanggang dyan na lang kayo. Tatanggapin mo ba yun? Diba? Acceptable ba sa inyo na hanggang dyan na lang yung buhay niyo? Talino rin yun si Vic. Totally Vic. True. Diretso na ako sa discussion natin, Mayor. One of the, speaking of funds, ma'am, one of the issues also last week is itong ang pag-issue ng Supreme Court, no, ng PRO sa transfer, sa ongoing transfer ng PhilHealth Fund to the National Treasury. But I think, Joey, you've mentioned, ito nga, Mayor, ang huling tranche na pala ito Oo. ng budget, ng fund na ililipat. May nauna nang malipat. So, lumabas yung TRO, may mga mixed reactions on this. Kung ano ba, for the show na lang ba itong TRO? Kasi out of 90 billion, tama ba ako, Joey? 13 to around 29 na lang yung hindi natatransfer. Saka pa lumabas yung TRO. Kasi, well, mabuti na, ito yung mga ilan sa mga issues na nagkakaintindihan yung iba't ibang kulay ng politika na mali yung pag-transfer ng pera ng PhilHealth pabalik sa National Treasury. Naobserbahan ko din. Nag-a-agree dyan, whether pink, yellow, mga Dutertista, nag-a-agree na mali yun. Ngayon, sa part ng mga, I think, grupo ni former Justice Carpio, PMA, Philippine Medical Association, and Professor Shelo Magno, nag-file sila ng kaso sa Supreme Court questioning the constitutionality of the transfer. And I think that's good, And I think that's good. So, pagdating dun sa kung mali ba to, I think ang sentiment ng karamihan dito ng mga political groups pare-parehas mali. Ganon. Pero medyo nakakamba kasi ako dahil may schedule kasi yung transfer ng pera. We're talking about 90 billion pesos. 90 billion pesos. So, nagkaroon ng transfer. So, sabi nila, 111 million in 11 days. Ano yan? 125 million in 11 days. Samantalang ito, Nasasagot naman yan. correct. Di ba? Ito sa PhilHealth, May 10, 20 billion na ang na-transfer. August 21, additional 10 billion. October, bago lumabas tong TRO, nag-transfer ulit ng 30 billion. Leaving only 30 billion na, kasi nung lumabas yung balita na TRO yung pag-transfer ng pera, isang tranche na lang yung natitira, yung 30 billion na lang. So, I think it would have been more comforting kung yung sinabi sana ng Supreme Court na, okay, yung 30 billion, yung future transfer, hindi mo na gagawin. And then, yung mga na-transfer na, wag nyo munang gagalawin yan, National Treasury. Dapat hindi, nyo muna yan, i-escrow nyo muna or whatever. Just to ensure that the 90 billion is protected. I am not so sure, baka meron naman palang ganun or whatnot, pero yung mga headline kasi na lumalabas, ang sinasabi, yung future transfer lang yung, na-TRO. So, parang ano kaya to? Ano bang nangyayari? Ano bang nangyayari? So, wala na yung mga nalipat na. Yung mga nauna. Hindi naman kasi siya, a future transfer yung TRO Hindi naman yung mga na-transfer. So, hindi siya retroactive. Hindi siya retroactive. So, wala na yun. Meron yun, di ba? Transfer na. So, pagka later on, nag-decide sila. Okay, so wait. Kunwari, sabihin natin na may TRO na. So, yung mga na-transfer, hindi ba pwedeng i-question yun? Di ba pwedeng pag-usapan yun? Dapat pag-usapan natin, di ba? Yeah. I mean, they should investigate on that. Oo. Yun nga yung... part naman yata siya na magiging discussion next year, Mayor. Talaga? Oo. Yung the entire amount. It's just that, kasi syempre, since na-transfer na siya, and, well, at the moment, I do not know if there's any order not to access the 60 billion. Ang problema, kung walang ganon, di magagalaw lang nila yung 60 million. So, in effect, hindi mo rin na-save yung 60 billion. In effect, hindi mo rin na-save yung malaking part ng 90 billion transfer. Pero ito, sige.
is it possible to trace that money? Trace in... Yeah, I mean, like, you know, like, sige, saan na siya napunta? Nasa, what do you call this? CBN? National Treasury. Nasa National Treasury. So, kung ginamit nila yung pera na yun, or pinrogram nila, is there a way to trace that money? Kung saan napunta yun? Kung paano ni-realign yun or ni-reprogram yun? That I don't know. Kasi pagka nilagay mo sa National Treasury, Wala na parang yan eh. Assist na yan eh. commingled na yun eh. Oo. Commingled na yun dun sa fund. So, ang best way doon is, kapag pinabalik sa pag pinabalik sa PhilHealth yung pera, mababalik ba nila? Yun yung Yun, tama, doon. sakto. Yun yung Doon sa realignment naman yun, Mayor, di naman nakalagay doon or naka-emphasis na coming from yung doon sa 60 bin na nawawala yung gagawin. Hindi, kasi yung term ko ginamit sa, dapat ano lang yun, nasa isang agency lang yung realignment eh. But wala ko wala ko for better term na. But anyway, so, ayun. Tapos bakit tayo nangutang? Nangutang na tayo to improve the health services in the Philippines. Tapos yun. Tatanggalin nyo, tapos utang tayo, tapos lalagay nyo doon. Ito na nga, Mayor. Bahagi! Correct. Kulang pa daw yung ayuda eh. Bahagi! Ito na nga, Mayor, just recently, yung utang natin, umakyat na to 50. No, anyway, before tayo lumipat ng ibang topic, so, people shouldn't expect, so wag kayo umasa na pagpasok nyo ng ospital, may PhilHealth kayo kasi binigay na yun as ayuda. Am I correct? Well, may pa rin Possibly. naman. Oo, Possibly. may parang automatic na percentage naman na dinideduct. It's just that, sabi nila, i-increase daw yung coverage ng mga specific na medical services. I think ang hindi may expect. That's what they say, like just with the 20 peso na bigas. Oo. Pero, Diba? halos walang tulong yung PhilHealth sa totoo ng ngayon. Itataas nila yung coverage, pero binawasan nila ng budget. Oo. Galing. Kasi Pero it doesn't make sense, di ba? Walang Oo. hindi ko maintindihan. Tataas ang collection. Liit lang talaga. Sinasadya pa talaga nila para sumakit yung ulo natin. Grabe. So, sobrang sabi ko nga, yung drug test, Scammer talaga ng... yung drug test ng Pangulo, parang, na lang siya yung, pag nag-drug test ka, pagkatapos, positive, okay, kaya naman pala, balibalintong yung mga policies mo, ganyan. Nag-drug test siya, naging negative. Nakakal mo yung pagiging bangag. Diba? Yun na lang yung option na yun eh. Diba? I mean, wala na masyadong meaning sa akin yung Pero tingin kung addict ko, ba yung presidente. alam mo, tingin ko hindi niya alam itong mga to. Wala siyang pake talaga. Well, ba't di nga inaalam? Diba? Hindi, wala na siyang pakialam eh. Wala talaga eh. Tingnan mo, nung nagbagyo, gumamot lang sa ulo, tinanong, ano gagawin Sabi, ano natin? gagawin natin? Sa dami lang pa naman ang pwede mo sabihin, kahit magsinungaling ka na lang, kailangan tayong babangon, alam mo yun, mga shit na sinasabi talaga ng mga politician. Ba't di na talaga sinabi yung mga ganun? Magsinungaling ka na lang. Ba't ka pa talaga kumamot sa ulo at sasabihin mo sa harap na camera na anong gagawin natin? Di ba? Kaya niyo yan. Kailangan magtulungan. Ba't dami mo pala sabihin? As a politician. Tsaka yung, Kasi hindi siya sinungaling. Hindi siya sinungaling. It's not a shit of his incompetence. Okay. Sige. yung Mayor, yung looking so defeated in front During that of press con, yes. in front of your kababayan na binabagyo, binabahan. Diba? Pagkatapos yung itsura mo, parang Tapos Joey, defeated ka. tapos after a while, may Senate hearing, tapos nanalo pa sa PRD doon. Diba? Tapos tumaas pa yung rating down niya ngayon. Diba? Diba? Kada may trahedya, kada may pangit na mangyayari sa bansa, tataas rating Tataas niya. ang rating niya. Sana ako rin. Kasi sisirain ko na lang tong lugar ko, tapos tataas na lang yung rating ko. Pero ganun lang pala kadali. Di ba? Di ba? Tatakbo ako nakahubad dyan sa daan na, di tataas rating ko yan. Yun pala ang susi para Diba? sa mataas na rating. Bigyan ko ng kapital yung mga drug pusher, o tataas rating ko yan.
to. Yung kakalabas lang nung sinabi na maybe I was deceived. Tapos sunod-sunod, bum. Ina mo, ayan, karma ka. Ikaw pa talaga yung naloko. Pati ba naman yung pagsisinungaling na gagawin pa niya yung, di ba, na parang na parang gagamitin niya as sinungaling niya. Parang ipapatong niya pa yun. Grabe tong tao na to. Kakaiba. Hindi ba talaga? Yun talaga epekto pag anak ka ng diktador, siguro. So pag may mga mga politiko na tatakbo na anak ng diktador na na lumagpas sa mga term nila, wag na. Iwasan na natin. May may kapansanan. May kapansanan talaga. Ay, no offense sa Oo, walang empathy, di ba? Yung merong lack of empathy, merong, yung pagiging Disconnected. Yes, disconnected, detached sa reality, di ba? Walang, LP to, ba't? Ay, sabagay, nasa kanila eh. Kasi yung goal kasi ng LP, bago nila tirahin si Marcos, kailangan di ba, malaglag muna nila yung Duterte. Sabagay, tama rin naman. Yun yung magandang game Ano na. talaga siguro? Nga, gaya na sabi mo, Mayor, kada may trahedya, tumataas yung rating niya. May kasabay din ng pagtaas ng rating, tumaas din yung utang natin for this month. In the report, nasa 15.893 trillion which is 2.2% higher noong August. Nasa 15.5 lang somewhere yung utang. So yun yung point mo kanina, Mayor. Transfer tayo ng fund, tapos umuutang pa din tayo. So, can you say about this, Mayor? Mas magmamahal talaga yung mga bilihin niya. Kasi nga, pagka yung nag-i-inject ka ng pera sa economy, walang form of acquiring, yung acquisition niya through services or goods na in exchange, magkakos talaga ng inflation. Kasi nga, lahat magkakaroon ng pera, magmamahal din talaga yung mga commodities. So, yun tingin ko magiging effect niya. No, Justice, yung question ko kanina, as a taxpayer, ikaw ba, knowing this reality that the Philippine debt continues to rise, so that's reached this level, how do you feel about that? Personally, nakakapangigil. Ang sarap pagmura, di ba? Kasi nagbabayad ka ng tamang tax. Mura ka lang, ito nga eh. But anyway, di ba? Nagbabayad ka ng tamang tax. Then at the end of the day, wala kang services na nare-receive. Tapos, nalaman mo, utang pa yung gobyerno mo. Then again, wala pa rin services na nare-receive. So, ano nangyayari? Gaguhan ba to? Bakit natin kailangan ng ampul na pera kung may mga taxpayers naman na nagbabayad? Then bakit kulang pa at nagkakaroon pa tayo ng utang? Parang logic kasi nila. Parang may problema ka sa kalsada. Sa kalsada mo, may problema ka sa tulay mo. Bayaran mo na rin yung problema mo. Ito, may 5,000, bayaran mo na yung problema mo. Pero na lumangoy ka dyan. Unfair sa Biligan na unfair sa middle class. Tapos di ba, lahat naman tayo, may pamilya, kailangan mabuhay, pero inaayudahan lang yung which is largely ng taxpayers talaga. I mean, taxes coming from the middle class. Totoo yan. Tama naman yun. Kaya nga, dapat pinoprogram talaga ng maayos na hindi magre-recur or hindi magiging cycle yung problema sa baba, na dapat yung pera na ginamit nila doon to address the problems of the lower classes, kailangan di nababalik at maaangat sila. Kasi yung society dapat, yung goal talaga ng government is, for me, na magiging diamond shape yung, alam mo yung kantang Tatsulok, di ba? Bang may Tatsulok at sila, nasa tugtog, di matatapos itong gulo. Kasi, kailangan mo, makapal talaga yung middle class mo. So, kailangan mo mga government services tsaka mga programa para maiangat mo yung buhay ng mga tao papunta sa middle class.
para wala ka masyadong kailangang bibigyan ng ayuda, tulong, lahat talaga paying ng mga taxpayers and capable of providing for themselves para mas lalakas yung ekonomiya ng isang bansa. Correct. Ganun lang naman yun. Yung problema dun, yung ginagawa nila, sinasadya nila yung ayuda para mas lalong ilugmok at saka lalong dumami yung nasa baba. Gawing blind. Pakinggan niya, yung mismong kanta na yan. Yung mismong kanta na yan, yan talaga yun. Joey, dun sa punto ni Justice na it could have been, more acceptable if ramdam niya yung ROI, yung programa. Di ba? I think that's the point eh. Sige, ang taas ng utang natin, ba't kita mo naman yung tangible output ba ng government o ng Hindi ako ganun ka-averse sa utang eh. Yung, as long as it is within the manageable level, edi sige, okay lang yan. At yun nga, importante, kailangan, may return. May balik. So, as long as it is manageable, at as long as clear yung purpose kung saan gagamitin, di okay lang yan, gano'n. Pero ang problem kasi, lumulobo yung utang natin because of bad decisions. Like, kunwari yung Philippines, I'm pretty sure makaka-contribute dun sa national debt natin. Uutang ka to improve. Accessibility, yes. It will make the economy in that area multiply. So, Totoo yan. It will stimulate the economy. correct. I mean, ano ba yung nagawa natin ngayon na with all this paglobo ng ayuda and now it's at a rate na mas mataas kumpara dun sa before, but walang na-achieve eh. I mean, pati social amelioration, iuutang natin. Anong katarantaduhan yan? Diba? Like Mayor said earlier, kung mag-aayuda ka, may pera ka, tapos iaayuda mo lang yan, you're not solving anything. Hindi mo inaangat yung mga tao doon sa kalugmukan nila sa kahirapan. You're just, keeping them dumb and poor. Kasi basically, ang ayuda, reserved yan for those who are really marginalized. May PWD, yung mga single parents, senior citizens. Hindi naman talaga. But anyway, yun na nga, kasi yung mga able people, kailangan may some form of encouragement sa kanila para makatanggap nito. Yun sana yung gusto ko eh. Na masusunod yun. So, kailangan more output, you contribute to society, you contribute to the economy, then we can give you an incentive for that. Diba? Like, for example, you work, you have at least, you maintain, yung mga employment benefit ba sa ibang bansa? Tama, yun, Pagka mismo, employment benefits. Yung nagtrabaho ka, let's say, ng 10 years kang nagtrabaho, tapos nawalan ka ng trabaho. Sa 10 years na yun, nakakontribute ka na sa ekonomiya, sa dami ng taxes na binayaran mo and everything, then perhaps you might be entitled to a 3 months, yung mga employment. Correct. Parang, yung unemployment benefits. Ayuda should not make the people lazier but make them more hardworking. Correct. So, motivation rin yun kasi like for example, kailangan pa na, kumpletuhin ko yung trabaho ko ng 10 years para at least maging mag-qualify ako sa unemployment kung sakali mawalan ako ng trabaho. May entitled ako dun sa social benefit na yun. It is something that, a hardworking Filipino can avail kung kung ma-meet niya yung requirement na yun and somehow motivation para, di ba, magtrabaho siya for longer period. Hindi na, bayaran mo na lang yung problema ko. Yun na yung template eh. Kung anong problema, bayaran na lang, ayudahan na lang. So don't expect na magkakaroon kayo ng better services sa PhilHealth when they, extracted the money out from the PhilHealth. Wala yan. Pero ikaw, Mayor, ngayon na nasa politics ka na, are you hopeful na the Filipino people or the entire country would reach that certain level of maturity in seeing ayuda? Oo. Bakit pa ako pumasok dito kung hindi naman ako optimistic at wala naman akong aspirations para sa bansa ko?
Talaga, ipipilit ko yan. I will fight for it. And I will continue to educate the people. Correct. Hindi ako titigil talaga. Unless pag wala na ako, if they do not want me as a leader, if they won't give me a seat in politics, then I will stop. But unless nandito, habang nandito pa ako, I will continue to tell the people what the right thing to do. Para maayos talaga natin yung bansa natin. Hindi naman pwede kang maging politiko ka tapos wala kang ambisyon para sa lugar mo at saka sa mga tao mo. Well, sila, ambisyon para sa sarili. Up to that point. Yun naman yung that's why I like this job. Sa totoo lang. Kasi sobrang challenging niya talaga. Because if this was easy, I wouldn't be here. Kung madali lang to, ang dami pa kong pwedeng gawin na mahirap. Pero mahirap eh. At saka alam ko, someday, baka sa buhay ko, baka tumanda ako, makita ko yung lugar ko iba na dahil naging part ako, kasama ako doon with you, ikaw, kayo lahat na naniniwala na makakapaggawa tayo ng magandang bansa din kasama ako doon, okay na ako doon. My children and grandchildren will be living in a country greater than it was before. Yun na naman. Then that's all that I need. Yun na kailangan ko talaga sa buhay ko. Thank you, Mayor, for that inspiring. Because it motivates us also, no? Sakto. And we can only hope that all other politicians or public servants would see their jobs the way Mayor does. No? So, ayun. Sana lahat ng politiko, kagaya ni Mayor na mayroon talagang political will na ayusin ang bansa. Sana mag-multiply ka pa ng marami, Mayor. Ikaw, Justice. Hindi talaga pumapasok. Multiple daw. Binalik ko naman. Hindi, sinasamahan naman kita. Huwag ka mag-alala. Nire-phrase ko naman. Ako wala, ayoko. Ayaw. Ikaw, Joey. Ayoko talaga. Does that ever cross your mind getting into public service, politics? I don't know if I have what it takes. Never pumasok sa isip ko. Pero umalaw ka talaga. Kaya, yung sinasabi ni Mayor, I hope No, Joey, ito. Bakit? Nung first time yung narinig yung tatay ko, realistic ba siya nung nakita niya siya? Real? Yes. Oo. And it was so shocking kasi... No, I mean, like, did you really think na magagawa niya yung effect na nakita niyo nung term niya? Nung president na siya. Oo. No, I mean, kunwari, tingin nyo ba na yung sinabi niya na papatayin ko tingin nyo ba magagawa niya talaga yun? I think yung unknown noon is yung paano kaya mag-unfold yung sinasabi niya. May fear kasi parang, naku baka, baka maging, maging lawless, yung baka maging tapos, hindi, baka maging magulo, gano'n, baka maging magulo. Let me rephrase the question. Tingin nyo ba magagawa niya sa mga sinabi niya na he would make the Philippines safer? To be honest, at that time, I have no idea. Hindi ko alam. I am hoping that he would, pero hindi ako ganun ka-confident. Kasi hindi ko alam yung Diba? Oo. Kasi yun eh. Kasi yun eh. Hindi mo talaga maiisip na mangyayari, but you just have to believe in it. Yeah, oo. Ang kagandahan kasi, si PRRD, meron siya Exhibit A kung paano niya ginawa Davao yun. City, which is Davao City. Oo. Pero on a national scale, On a ibang national usapan. scale, ibang usapan yun. So, but Davao brings certain level of comfort for people like me na hindi ko naman kilala si PRRD before siya naging presidente. Ang alam ko lang sa kanya was really the Yolanda, the Yolanda incident na nag-show up si PRRD doon, na years later na nalaman namin na nandun ka rin pala ngayon. Diba? So yun lang yung alam namin kay PRRD. Pero
maganda rin Mayor kasi tinatanong ko kanina na kung na realistic ba yung dating ni PRRD. Ang nakakagulat kasi for political observer like myself, hindi kasi kami sanay dun sa ganong klaseng politician na too real. Yung masyadong totoo na parang, pwede pala yung ganitong politiko na parang balahura yung bibig, tapos... Kasi yung politics and show business sa Pilipinas, nakatahi kasi talaga yan. So lahat ito kaya kita mo yung Dan Fernandez dyan sa Congress, maganda ka naman eh. Yung mga ganon-ganon, yung pinapakyut nila yung yung congressional hearing, pinapakyut Ginawa nila. nilang love story or ano Yun ba? na. Kasi tingin nila, mauuto nila yung mga tao sa mga ganung bagay. Ano mo yun? And I'm sad. Some people buy it, but I do not think a lot. Ngayon, Pag nga mayroong video, no? Nagkano siya na bobomba ng... Naglalaba. hayaan mo na. Hayaan mo na. Pero wag na yun kasi labas na yun eh. Politika na niya na yun eh. Pero yung sa congressional hearing, akala ko ba seryoso yung pinag-uusapan natin dito? Akala ko ba yung pogo, yung na kiniklaim nyo o sinasabi nyo na nakakasira, gano'n. Ba't may mga gano'n kayong mga, di ba? Ba't dinadrama nyo? Ba't ginagawa nyong palabas to? Telenovela. Ginagawang telenovela. I think they are trying to emulate yung PRRD formula na yung relatable, yung makamasa approach, ganyan. Ang problema kasi, fake kasi kayo. Hindi kasi kayo totoo. Ba't walang puso, no? Oo, walang puso. Hindi maramdaman. And kung meron mang magaling ang mga Pilipino, yun ay mag-identify kung ano yung totoo. Genuine. Kung ano yung genuine, kung ano yung Alam mo, itong mga taong to, yung mga politiko, akala nila bobo talaga yung mga tao. True. Ay, Akala nila ba, it can go so far, yung mga, sige, parang pakikip yan dyan. Pero, you're not going to impress us dahil parang ano-ano ka dyan, papakita ang tao ka dyan. Hindi mo kami mai-impress na sila ng bagay. And, Kasi minsan lang naman talaga sa politika, Joey, napapansin ko lang, wala lang talagang masyadong choice yung mga tao sa pool of politicians na tumatakbo. Kasi alam naman nila na trapo yung mga yan, yung lahat ng pangalan nila nakalagay. Ang problema nga lang, walang nag-step up na talagang humakarap sa yung mga taong to eh. Nawawalan sila ng choices. Wala masyadong choices eh. that's what PRRD showed to us, na we have a choice. Kasi merong ganitong klaseng tao na unapologetic pagdating sa pakikipaglaban sa karapatan at sa kapakanan ng mga mamamayan. Diba? Yun. So, I think that's what everyone should always remember. Napakita na yun ni PRRD, we should not accept anything less than that. Diba? Dapat mag-build tayo from what he did eh. Tama. Hindi yung paatras. Diba? And Kasi dapat di dapat na may sinindihan siya eh. Dapat di na mamamatay yun. Oo. Ayan. And it's important na ngayong importante ito para sa mga mamamayan, especially doon sa mga naniniwala doon sa ganitong klaseng ganitong klaseng leader na this is the standard of politics na Dapat. hindi na to dapat Hindi ayuda lang. hindi ayuda lang. No. Like ako, as a politician also, ako elected official ako eh. It is my responsibility. Kaya I am not against the ayuda. But I'm just telling the people that you deserve more. You deserve, baka more, isipin nila, more, better. They deserve better. Ayun, more akala nila, okay sa 20,000. 20,000 pala. They deserve better than, Yeah. Di 20,000 yung allocate, 4,000 na lang sa Doon yung masakla. Kaya ito si Martin hinamon ko, di ba, pumunta dito ng Davao, nagpasikat. Sabi ko, bumalik ka dito.
magdala ka pa ng ano, i-doble mo yun, doblein mo yun, dinala mo dito. Sige nga, magyabang ka. Gusto mo magyabang eh. Hindi naman bumalik Tuloy yung bumalik gago. mayor. Wala naman yan si Martin. Talaga yan. Doon nga sa Cebu, sinabi ko, ikaw Martin, matapang ka lang kasi Speaker of the House ka. Naging speaker ka na kasi pinsan mo. Presidente. Tumahimik ka na lang. Tumahimik din naman yung gago. Yung ginamit na si Abante na at saka si Fernandez na wala namang kwenta rin. At yung mga deputy speakers na doon. Romuald shit yun yung Romuald shit.